Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Good first day. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! May sumabit pang kanor, lumulunok ka na ngayon ng ano Uncle Dago and Tita Tanya Chinita. Na-in-love po ako sa isang single mom na may 3 anak. Magandang umaga po sa inyong lahat. Call and teach, lalo na sa mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si John. Mula sa Makati City. Dati na po akong sawi sa pag-ibig. Call and teach. Na-inlove ako sa aking kasamahan sa trabaho, kaso nga lang, mas gusto niya ang isa naming kasamahan. Kaya mula nun ay nawala na po akong ganang manligaw. At sa loob ng 8 taon, 8 years, hindi po ako nag-girlfriend. Hinintay ko ang araw na makita ko at makilala ko ang babaeng magpapatibok muli ng aking puso. Hanggang sa nakapagtrabaho po ako sa isang water filling station. At doon ko po nakilala si Grapes. Isa po siyang single mom na may 3 mga anak. Unang kita ko pa lang sa kanya nung nag-deliver po ako ng tubig sa bahay nila, ay alam kong siya na. Siya na ang babaeng itinadhana para sa akin. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uy, ano yan? Mga sinesearch mo sa internet, ba't hubad-hubad yan? Uy!
Tomboy ka talaga. Hindi yan. Meron ako niyan, no? Sinave ko na yan eh. Luma na yan, may bago nang labas Ito ngayon. yung dinideliveran natin ng tubig doon sa may pangatlong kanto. Uy, yan ba yun? Oo, ganda Yung niya. minsan walang bra pag lumalabas ang bahay. Uy, ikaw talaga. Talaga, ba't bang ganun yung mga misis sa bahay no? Yung mga babae. Pag may dumadating na deliver ng mineral, pag may dumadating na Lazada, Shopee, minsan magtatapis ng towel, dapat wag na magtapis. Ikaw talaga, Kim. Teka lang. Ganda niya, no? Ito talaga yung para sa akin, eh. Ha? Ang para sa'yo? Bakit? Di mo pa nga alam kung ano ba yan, married ba yan, ba't para sa'yo? Pala decide ka naman sa kay Lord. Alam mo, kahit ano pa yan, tatanggapin ko naman siya, eh. Tanggap ko naman siya, eh. Bakit ano ba yan? Tsaka wala ka naman pera, nagdi-deliver ka lang ng mineral. Uy, grabe naman to. Oh. Okay lang kung nagdi-deliver at least. O ano yung pambubuhay mo dyan? Maganda yan. Siyempre maraming manliligaw niyan. Oh. Pero, alam mo ba, 3 na anak niyan. Paano mo nasabi? Nakilala ko yung mga anak Nakita niya. mo? Oo, pag Maluwag. nagdi-deliver ang tubig. Hindi! Ikaw talaga. Huy, bunga nga talaga nito. Yung ano, yung bahay niya. CS naman yun, eh. Ibig sabihin, Maluwag yung tahi. hindi, ikaw talaga. Sinasabi ko. Hindi kasi paano mo na-research agad yun? Hindi, siyempre nakausap ko siya doon sa kanila. Nakita ko siya doon. Tapos, ayun, nagkakwentuhan kami. Then, ayun. Dumaan. Ayan, Ay, ayun. Huwag ka maingay. Ma'am, ay ma'am, tubig po. Ay ma'am, Hello. John po yung nagdi-deliver ng tubig sa inyo. naalala kita. Ma'am, baka para hindi po kayo mahirapan, ma'am. Chat na lang kita, ma'am. Ito yung FB ko, ma'am, para pag chinat kita, akin ka. Par. Par. Last mo na yun, par. Pangit. Huwag kong ingay dyan. Par, wag ganun. Dapat, pag chinat kita, titikman kita. Ganun dapat sasabihin mo. Ma'am, ano po, i-chat niyo po ako Ma'am, gusto po kayong tikman ng kaibigan Uy! ko. Akin yung bunganga mo. Huwag kang maingay. Ano ang sinasabi niya? Babastos niyo, dito, ha? ma'am, sinasabi ko, ma'am. Ang Tikman mo yung, bastos- ma'am, tikman mo yung bastos tubig namin na bagong, ma'am, purified at saka alkaline, ma'am. Okay. Kala ko kung ano Hindi, sinasabi. wala. Huwag kang maingay. Salita ka, salita. Ma'am, basta yun po, ma'am, pag kailangan nyo po ng tubig, i-chat nyo lang ako. Yan po yung FB Di ba ko, may ma'am. text na dun sa sa leaflet? Ba't i-chat pa? Na ma'am, yung SIM na hindi na register. Dito na chat Gusto na mo lang po. yata akong stock eh. Opo. Ma'am, alam niyo gusto po kayong tikman ng kaibigan. Huwag kang maingay. Ano? Sabi niyo, ma'am, tikman nyo lang yung bago naming tubig na Alam alkaline. niyo, di na ako bibili sa inyo mineral water. Parang pinagkukwentuhan niyo yata Hindi, ako eh. hindi. Tignan mo yung ginagawa mo. Palibhasa, single mom ako, ginagaya niya Hindi, niyo ma'am. ako. Ma'am. Samahan niyo naman. Ma'am Grapes, ma'am, basta chat ka lang, ma'am. Kung gusto mo, deliveran na lang kita ngayon tubig, ma'am. Okay lang? Hatid May ko po. tubig pa ako. Tsaka single mom ako. Ma'am. Hay, anong kinalaman ng tubig at single mom? Alam ko na. Uhaw ang single mom. Hoy! Sino yung nagsabi nun? Ma'am, yung kasamahan ko, naglilinis ng galon doon sa Bakit likod. naman makialam? Tayo lang nag-uusap dito. Chismoso din yan, ma'am, eh. Sige, ma'am. Dali. Ma'am. Gusto po kayong tikman? Ma'am, sige po. Hatid ko yung tubig sa inyo. Sige, pahatid na lang. Sige, po, ma'am. chat na lang ako. Sige, ma'am. Ingat ka, ma'am. Ma'am, ito na po yung tubig. Hello? Wait lang wait lang. Mga kids, wait lang ha. Mga anak, wait lang. Tanda ako ba ng panahon ng tagtuyot? Uy, tumahimik kayo dyan. Ma'am, ayan na po yung tubig niyo, ma'am. Ay, Dalawang galon. salamat. Pero hindi naman ako nag-chat
ah. Ah? Hindi naman ako Hala, nag-chat ah. sa kabilang bahay pala to. Sorry talaga, nastorbo kita. Ma'am, So, totoo ba yung sinasabi ng mga kaibigan mo na may gusto ka sa akin? ha? Sinabi na yun, ma'am? Diba nung nagkukanduhan tayo? Kaya naman At saka po. ba't ka nag-deliver? Di naman ako nagpapadeliver. Obvious ka naman. Alam mo, sanay na ako dyan sa mga ganyang mga style nyo. Ang dami ko nang naging lalaki, kaya hindi na uubra sa akin yung mga style mo. Hindi Tatlo na yung anak ko, iba-iba tatay niya, no? Hindi naman po. Hindi na uubra sa akin yung style mo, luma. Hindi, ma'am. Kasi gusto lang kitang imbitahin sana. Baka bakante po kayo sa Sabado. Imbitahin sa mineral water station? Di, ma'am. May ano dun. Yung parang may konting inuman dun. Mag-inuman Ba't ako. naman mag-inuman? Hindi naman kita kaibigan. Birthday nung kasama ko. Yung si Kim. Ay, hindi ko birthday siya niya. ka-close. Sige lang, ma'am. Sama ka. Tsaka single mom ako. Ano mo? Pakialam na. May single. Sige na, ma'am. Samahan mo Eh, naman, syempre, ma'am. kasi kayo, mga single kayo, ako, marami akong ginagawa sa buhay, may mga anak akong naasikaso. Tsaka baka tinitrip mo lang ako, power trip ka sa akin. Ma'am, hindi po, ma'am. Baka mamaya may pustahan kayo na. Ma'am, wala kasi pong diba, ganun. kami mga single ma'am, masarap kami. Wala pong ganun, ma'am. Basta punta po kayo, ma'am. Kung bakante po kayo. Wala akong sasakyan eh. Pag sinundo mo Sunduin ako. kita. Sige. Sakay ka ng tricycle lang Hala, tubig. sa trabaho mo yan eh. Baka matanggal ka sa trabaho. Hindi, ma'am. Okay lang Hala, po baka yun. mapagalitan ka. Ma'am, okay lang kahit pagalitan sige. ako. Sige, ma'am. Anong basta- oras mo daanan? ma'am, Pero basta doon na tayo po kumain. baka may sabit ka, Ma'am. magalit sa yung girlfriend mo. Ma'am, single po ako, ma'am. Wala po ako sabit, ma'am. Uwe, parang sa style mo, galing mong dumiskarte, mukhang sanay ka eh. Ma'am, wala. Ngayon nga, na-convince mo ko umattend dun sa birthday ba yan? Hindi ka pa naman pumunta, ma'am. Pag pumunta ka, ayun na. Na-convince na kita. Kita tayo, mama. Sige na, ma'am. Sige. Oo na. Ay, salamat. Sige po, ma'am. Ingat ka po. Bye-bye po. Doon na po nag-umpisa ang pagchat-chat namin, call and teats, ni Ma'am Grapes. At pumunta nga siya sa okasyon na kung saan ay inimbita ko po siya. Mag-behave kayo ha. Dito yung bisita ko. Bay, walang problema yan, bay. Yun, makakatikim din. Ma'am, alika po dito, ma'am. Alika. Uy, andito pala kayo. Uy, nahihiya ako eh. Upo ka po. Dito. Tsaka, Tsaka may pagkain, ano? may inuman tayo. Hindi kasi ako umiinom eh. May Alfonso ba? Bay, hindi daw umiinom, bay. Naghanap pa. Ma'am, suktong ng kaya namin dito, ma'am. Uy, hindi. Umiinom ako niyan. Ha? Baka hindi kayo tumagal sa akin. Dito nalalasing. Ma'am, huwag mo kami i-challenge, ma'am. Sige, challenge natin si ma'am. Painumin Sige, natin. pero ang gusto ko, pag nagiinuman tayo, nagkukwentuhan tayo. Sige, kwento naman kayo. Bakit parang ako lang yung ibang tao dito? Wala bang ibang imbitado na babae? Wala na kaming inimbitahan. Ako po, anting mo sa akin. Tomboy ako, pero yummy din ako. Dati din akong babae. Alam nyo, ma'am, medyo lasing na kasi ko. Alam nyo dati, si Johnny. Iba na lang. Alam nyo po si Bong. May ano po yan. Ganun, lips to lips. Ang baboy mo! Aray! Dati po gusto nila ako. Tapos, ganyan po ginagawa nila sa akin hanggang sa naging tomboy ako kasi ang sasama po nila eh. Dapat na nakatulog na yan, Bong. Asay, tagayan ko pa, bay. O, yan. Mahal ko yun si Bong. Abay, lasing na nga, bay. O, Mahal inom ka. kita, pero... Painumin ko na para di ka ba- makatulog. Ito,
Ayan na, tulog na bay. Salamat naman. Ma'am, kain tayo dun sa loob. Nandun yung pagkain. Bakit sa loob? Hindi dito na, di ba sa mga kaano mo? Sige na, Kasama dun mo? tayo sa loob. Sa loob nga. Halika na. Alam na. Ay, Bay, tulog nagising pala bay. ako. Natulog na rin ako. Tulog tayo. Dito sa kabila. Iba, titikman mo lang ako kasi single mom ako. Kasi kami mga single mom, masarap. Hindi nga, ano ka ba? O, tikman mo na. Ganun ba? Pero hindi ako magaling sa ganito. Ako magaling. Ako magturo. Turuan mo na lang ako. Ayan, kaya nga 3 na yung anak ko eh. Ganun ba? Pero gusto mo lang akong tikman. O sige, okay lang yan. Okay. Napawi rin ang uhaw ni Grapes, Colantits. At ang 8 taong El Nino ko ay naging La Nina. Pinagtutulakan niya po ako kasi nga raw po may mga anak na siya at alam niyang wala rin daw kahantungan ang aming relasyon. Humingi po siya sa akin ng pera, lahat na, para ma-turn off ako sa kanya, pero hindi ko po yun ginawa. Hindi po ako na-turn off sa kanya. Bagkus ako'y tumulong po sa mga pangangailangan niya at sa mga anak niya. Kaya pinuntahan ko po siya sa kanila para linawin ang aming sitwasyon. Magandang gabi po. Ay, magandang gabi. Darling. Ba't nandito ka? Ba't nandito to? Sino ba to? Ako Sino po yung, ba yan? ako Sino po ka yung- ba? Ako po'y manliligaw ng anak niyo po at ako po'y seryoso sa kanya. Ano trabaho mo? Ako po yung nasa water refilling station. Ay, 3 ang anak niyan. Oh, Maraming lalaki yan. iba-iba pa yung tatay. Oo, tanggap mo ba yan? Alam ko naman po yun. Kaya mong buhayin ng 3 anak niyan. Magagastos ang anak niyan. Malalakas kumain. Kami din, malakas din kami kumain. Sino ba talagang bubuhayin ko, yung anak niya o pati kayo? Sabihin niyo lang po. Kasi masipag yan. Single mom yan eh. Breadwinner namin yan eh. Kaya ano, mo? kaya mo ba? Kaya po. Sagot. Kaya ko po. Jan. Wag mo, tigilan na natin to. Hindi to mag-work. Single mom ako, tsaka dami ko nang nakarelasyon. Dali ka nga dito. Ano ba? Mahal kita. Uy, ang gulo ng buhay ko. Komplikado pag naging tayo. Wag na ako. Bakit mo ba ako pinagtutulakan? Kasi nga, hindi to tama. Perahan lang kita, huhututan lang kita, titikman lang kita. Nakakasigurado ka bang ikaw lang, ha? Wala akong... Ang dami nang dumaan na lalaki sa buhay ko. Di ka pa ba natatakot na baka yun lang ang gawin ko din sa'yo? Hindi ako natatakot. Kung masaktan man ako, at least sumugal ako. Andito ako para gusto kong buuin yung nasira mong pamilya. Teka lang. Bakit may chikinini ka sa leeg? Ikaw to eh. Yan ba yun? Oo. Gusto mo madagdagan? Oo. Mahal kita. Kaya tanggap kita kung ano ka man. Kahit ipagtulakan mo pa ako, Grapes, mahal kita. Mahal mo talaga Tanggap ako. mo yung mga anak mo. Paano yan? Magulo yung buhay ko. Baka pintasan ka ng mga kamag-anak Wala mo. akong pakialam sa kanila. Mahal kita. Tatanggapin ko. Promise. Mahal kita, Grapes. Kaya wag mo na ako ipagtulakan, please. Jan, salamat tanggap mo. Salamat tanggap mo. Kung na ako makapaniwala eh. Mahal kita. I love you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
Basic!